Checo. 104.7 IFM. Report! Nagsimula ng suyuri ng awtoridad ang mga barangay sa lungsod ng Dagupan na bilang kampanya sa Oplan Iwas Paputok. Katuwang ang Bureau of Fire Protection ng BFP, puspusan ang isinasagawang inspeksyon na monitoring ng kagawaran sa maaaring pagawaan ng paputok sa lungsod. Ayon kay PNP Dagupan City Chief Police Lieutenant Colonel Brendon Palisok, ito ay pagsisiguro na walang maitatalang insidente ng fireworks-related injury. Noong nakarang taon, sumabog ang isang gawa ng paputok sa Barangay Maluwed kung saan dalawa ang nasawi. Sa ngayon, wala umano silang namonitor na paggawa ng paputok sa lungsod. Nagbabala naman ang pulisya sa mga masasangkot sa indiscriminate firing at inikayat ang publiko na agad ipagbigay sa kanilang hanay ang naturang insidente. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.